everyone! Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Banoffee. And here are the following ingredients. Kakailanganin natin ng isang 9-inch springform pan. Nilagyan ko na to ng cling wrap sa ilalim bago ko siya isinara. Gagamit din tayo ng hand mixer, spatula, at food processor. Ang ating first step dito sa ating food processor, na i-crush na natin yung ating graham crackers or pwede kayong gumamit din ng digestive biscuits. Ang gagamitin ko ngayon, digestive biscuits. Then, na-crush na natin siya, ilalagay natin yung melted butter. Dahan-dahan. Hintayin lang natin to hanggang mag-mix. Ayan, well mixed na yung ating digestive biscuits at saka yung ating melted butter. Salin na natin dito sa ating prepared na springform pan. Kailangan meron tayong cling wrap na nainipit sa ilalim para mamaya pagkuha natin madali lang. Okay, salin lang natin dito. Ayan, isali na natin dito sa ating springform pan yung ating digestive biscuits. Ito yung magiging base ng ating Banoffee. So, kukuha lang tayo ng kutsara, spread natin, and then at the same time, pinapress natin para mag-pack siya. Make sure na level at even yung ating pagkaka-flat. Diinan lang natin para hindi loose yung ating graham o yung digestive biscuits. Ayan, na-flatten na natin at na-even na natin yung grated or yung ating base. Ilalagay natin to sa fridge for a minimum of half an hour para mag-firm up siya. Habang hinihintay natin yung base, yung ating gagawin na natin yung whipping cream. Dito sa isang bowl, isasama ko na yung ating icing sugar o yung powdered sugar. Haluin ko na ng spatula para hindi tayo matatalsikan. Ayan, nahalo na natin yung powdered sugar. Pwede na natin gamitan ito ng hand mixer. I-cream natin to hanggang maging soft peak. As an optional ingredients, pwede kayo magpatak ng vanilla. Gusto nyo. Then, i-adjust nyo na lang yung sweetness nito according to your taste. Ayan, soft peak na yung ating whipping cream. Pwede na ito. Ilagay ko muna ulit ito sa fridge. Palalamigin ko habang hindi pa ready yung ating base. Then, yung ating banana, hihiwain lang natin to ng diagonally or pabilog.
Ayan, after half an hour nung ating base sa ating fridge, ilalagay na natin itong salted caramel sauce. Yung link ng aking recipe sa aking salted caramel sauce, tingnan nyo na lang sa description box. So, ilalagay natin ito dito. Meron ding nabibili yung nasa jar na salted caramel o yung kung gusto nyo yung caramel lang. Pwede nyo na rin ang gamitin nyo. So, spread ko lang to evenly dito sa ating base. After nating mailagay itong salted caramel, ilalagay na natin yung chopped bananas. Spread lang natin. Paikot. Ayan, nailagay na natin yung banana. Ilalagay naman natin itong whipped cream na nilagay. Winip natin. Pagka mainit, madaling lumambot ito. Gagamit lang ako ng spatula. Again, i-spread out ko lang to evenly dito sa ating pan. Yan, ready na yung ating whipping cream. Ilagay uli natin to sa fridge. Tatakpan ko lang. Ilagay uli natin to for a minimum of 1 hour hanggang mag-firm up lang yung ating whipping cream. And after 1 hour nitong ating cake sa ating fridge, pwede na ito. Kuha lang tayo ng knife, paikutan lang natin yung side para mag-loosen up. Mas natin. Ayan, nag-struggle ako sa pagtanggal. So, eto na. Kaya kailangan natin naka-cling wrap para maiangat natin dito sa ating pan. Yan. Galing ko lang siya. That's it. And then, i-decorate lang natin itong chocolate sprinkle sa ibab, sa taas. Or any toppings na gusto nyo. Yan. Mas marami, mas masarap. Yeah, that's it. And this one is ready for serving. Ito na ang ating Banoffee.
Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.